Magsitayo po tayong lahat at ating bigyan ng masigabong palakpakan ang ating bagong kasal. Ladies and gentlemen, may I present to you Mr. and Mrs. Brandy and Teresa Kiribit October. A big round of applause. It's like the sky is new, and it's warm and real and bright, and the world has somehow shifted. All at once, everything looks different. Now that I see Ang maraming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lubos po kami nagpapasalamat sa napagandang araw na ibigay po ninyo sa bawat isa po sa amin upang amin pong pagdiwang at ilingin ang inyong pong bendisyon sa buhay ni Jerry at Kenzie at gandun kay Brandy at kay Teresa. Hinihiling po namin ang inyong pong banal na presensya na makasama po namin sa ating pong kalagitnaan. At tawad po ang mga maalala na mamamigin po ngayong araw na ito para sa mga mapasok sa buhay ng asawa at maging kami na may mga nakakita po dahil po namin na ito po ay manatili sa puso at isip namin at ito po ay aming po may sa pamuhay. Aming Diyos, ang lahat po ng ito ay hinihiling namin sa mga pangyarihang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Pwede na po kayong makaupo. So
surrender my heart. Here I stand and take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Been rehearsing for this moment all my life, so don't act surprised if the feeling starts to Jerry and Jessie, Fred and Teresa. Today's the day that they will formally and publicly make their promise to one another. This ceremony is a public affirmation of that one, and as their dearest families and friends, it is our honor and privilege to stand witness to this event. Ladies, is the bond we enter into only after considerable thoughts and reflections. Marriage is our case, just as the beginning was. Ladies and gentlemen, may I present to Mr. and Mrs. Gregory and Teresa David O'Connor. A big round of applause. All those days watching from the windows, all those years outside looking in, all that time never even knowing just how blind I've been. Now I'm here blinking in the starlight. Now I'm here, suddenly I see, standing here, it's all so clear, I'm where I'm meant to be, and at last I see the light, and it's like the fog has lifted, and at last I see the light, and it's like the sky is new, and it's warm and real and bright, and the world has somehow shifted. All at once, everything looks different now that I see you. Yung music, pahinaan po natin ng konti. Ayan yung background natin. Pahinaan ng konti para marinig po nila. Ayan. Ang lalaki po, ayan ba, apurado ka mo. Narasal layay pride kayo. Unang magsusubo po ang lalaki. Ang lalaki ay tinuturing na haligi ng tahanan. Tama po ba? Ang asawa naman na babae, tinuturing na ano po? Ilaw ng tahanan. Tama po ba? Sir Brenty, tandaan mo, isa lamang dapat ang ilaw ng tahanan. Sapagkat pag madaming ilaw, mahal ang babayarin sa kuryente. Sana po nagets mo ang gusto kong sabihin. Sir Brenty, makamahalin mo ang iyong asawa
gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Magsimak ka para sa Kanya, para sa iyong pamilya at sa mga magiging anak mo. Sir Brenty, subuan mo na ang iyong asawa. Alampakan naman natin sila. This moment all my life, so don't act surprised. The fear starts to carry me. Susunod na nagkabuta. Ang giginagin dyan na subdivision. Susunod na magsusubo ay ang babae. Ang babae, sabi daw nila, kapag naasawa na po siya, iiwan na niya ang pamilya niya. Iiwan na niya ang pamilya sapagkat bubuo na siya ng sarili niya. Ang babae ang magbibigay ng panimulang buhay sapagkat siya ang magdadala at magbibigay ng supling sa pamilya. Tama po ba? Kailangan na may laki magsuman anak. Hindi ka lang irap. Di ba? Ma'am Teresa, gaya ng sinabi ko kanina, kung gaano ang pagmamahal ng iyong asawa sa iyo, suplihin mo. Mahalin mo ang iyong asawa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Alagaan mo siya, paglutuan mo siya, never ka dapat magsasawa sa lahat ng bagay. Mahalin mo yung mga bagay na hindi tama sa kanya. Mahalin mo yung mga bagay na ayaw mo sa kanya. Tama po ba? Sapagkat pag binahal mo yung mga bagay na ayaw mo sa kanya, tanggap mo siya. Sapagkat yung mga bagay na tama, nandyan na yan eh. Hindi mo na kailangang tanggapin ka. Nandyan na yan. Ma'am Teresa, kunin mo ang tinidor. Oo, anong tawag dyan? At isubukan mo na ang iyong mister. No? Sabi daw nila, pag mas malaki ang pagmamahal. Wow. Palakpakan naman natin sila. Sige, sir. All those years outside looking in, all that time never even knowing just how blind I've been. Now I'm here blinking in the starlight. Now I'm here, suddenly I see. Standing here, it's all so clear. I'm where I'm meant to be. 5. Ayan, palakpakan naman natin sila. See the light. Assuming po wine po ito. Assuming lang po wine. Okay. Alam po niyo, hindi po lahat ng wine gusto kong inumin. Kasi sabi daw nila, ang wine na po, makakla, lasang kahoy. Pero alam po ba ninyo, ang wine is good to the heart. Yun ang gusto natin sa mag-asawa. Sana maging ang pagmamahalan nila ay tuloy-tuloy. Yun ang gusto natin. That's what we have para sa mag-asawa sa ating mundo. So pag-isahin po ninyo ang inyong kamay na hawak ang baso at sa pagbilang ng 3, sabay-sabay po ninyong inumin ang inyong wine puno. Ready? 1, 2, 3, and 3. Now that I see you. Wow, apa. Palakpakan naman natin ang ating Yulwen. Maraming salamat po. Here we stand today, like we always dreamed, starting